So, 10 minuto bibigay natin ngayon sa ating affirmative side sa topic na patutunayan ng SDA na si Ellen G. White ay huling sugo ng Diyos sa ating panahon. Brother Ruben, 10 minutes. Yes, magandang gabi po. At hindi sinasadyang naging magkatulad kami ng kulay ng damit ni Brother Alvin. At yan ay magandang pangitain yan. Kunting-kunti na lang magiging SDA na ito si Brother Alvin. Kaya tandaan niyo mga kapatid, hindi man ngayon sa huling araw magiging SDA ito si Brother Alvin. Ang aking pinatutunayan ngayong gabi, si Ellen G. White, propeta ng Diyos at huling sugo ng Diyos para sa kanyang bayan. Una sa lahat mga kapatid, may ulas sa Joel 2 na sa huling araw, pag ibinuhos yung huling ulang, ang mga babae at lalaki ay magkakaroon ng mga pangitain, magsisipang ulas sila. Subalit pagdating sa propeta na gumagabay sa iglesia, ang nakikita kong huling sinugo ng Diyos ay si Ellen G. White. Si Ellen G. White ay nakapagsulat ng napakaraming libro, mga pagpapayo, pagpapatibay sa iglesia. At ayon dito sa Biblia, ang iglesyang walang propeta ay mahina. At ang iglesyang may propetang gumagabay ay nagiging happy, nagiging masaya. Sabi dito sa Hosea 12:10, sabi dito sa English, I have also spoken by the prophets, and I have multiplied visions and used similitudes by the ministry of the prophets. Ang propeta mga kapatid ay mayroong pagtanggap ng mga salita mula sa Diyos at sabi ng Panginoon, kung may propeta sa gitna ninyo, akong Panginoon ay kakausapin ko siya sa pamamagitan ng mga panaginip at mga pangitain. Ganun po mong sinasabi. Ngayon mga kapatid, diretso tayo. Kung natatanda nyo nung nakaraang Sabado, ay ito rin ang aking patunayan sa isang debate at tinalakay natin ang pagkakasunod ng pagiging propeta. Ngayon ay dahil maiksi ang ating oras, diretso tayo dito sa fundamental belief number 18 ay ganito ang nakasulat. Isa sa mga kaloob ng banal na espiritu ay ang propesiya. Ang kaloob na ito ay isang palatandaan ng iglesyang nalabi at nahayag sa ministeryo ni Ellen G. White, ang sugo ng Panginoon. Binabanggit dito, ayon sa paniniwala ng Seventh-day Adventist Church, si Ellen G. White ay sugo ng Panginoon. Ang nalabing iglesia o ang Seventh-day Adventist ay nakatala sa Revelation 12:17. Binabaka ng dragon ang nalabi sa binhi ng iglesia ng Diyos na siya ang mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may patutuo ni Jesus. Ano ang patutuo ni Jesus? Sa Revelation 19:10, ang patutuo ni Jesus ay ang espiritu ng hula. Ang mga sinulat ni Ellen G. White ay tinatawag na spirit of prophecy. Yan po mga kapatid. Ngayon sabi dito, tuloy natin yung binabasa natin kanina. Sabi dito, ang kanyang mga sinulat ay nagbibigay sa iglesia ng katiwasayan at nubay, tagubilin at pagtutuwid. Ayan. Nililiwanag din ng mga ito ang Biblia, na ang Biblia ang pamantayan kung saan dapat subukin ang lahat ng aral at karanasan. Yan. Seventh-day Adventist Belief, 2nd edition,
ng Idaho Pacific Crest Publishing Association. Sabi pa dito, bagaman hindi kailanman tinawag ni Mrs. White ang kanyang sarili na propita, siya ay kinikilalang gayon ng iglesia. Noong 1905 ay sumulat siya, tinawag ako ng iba bilang isang propita, subalit kailanman ay di ko inakin ang gayong titulo. Hindi ko nadama nakatungkulan kong tawagin gayon ang aking sarili. Selected Messages Book 1, page 36. Si Ellen G. White po ay hindi nagtanyag sa kanyang sarili. Hindi niya sinabing propita ko, hindi niya sinabing ako yung sugo ng Diyos. Yung mga tao ang nagpatuto sa kanya. Sabi pa dito, sa panahon ng kanyang 70 taon paglilingkod, 1844 to 1915, si Ellen White ay tumanggap ng halos 2,000 pangitain at panaginip ukol sa propesiya. Kung minsan ay dinadala ko papalayo sa hinaharap at ipinapakita ang magaganap. Pagkatapos ay muling ipinakita sa akin kung paano nangyari ang mga bagay na nakaraan. Pagkatapos ng pangitain ay di ko agad maalala ang lahat ng aking nakita at ang bagay ay hindi maliwanag sa akin hanggang sa ako ay magsimulang sumulat at ang pangyayari ay aking naalala ayon sa pinakita sa akin sa pangitain at ako ay nakapagsulat ng may kalayaan. Ellen G. White, Selected Messages, Book 1, page 36. Ito naman po ang patutuan ng mga taong nakasaksi kung paano si Ellen G. White ay pinagpakita ng mga vision. Sabi dito, sa General Conference Daily Bulletin, Enero 29, 1893. Sabi dito, malimit ng kanyang mga pangitain na ibinibigay sa kanya sa harapan ng marami, sa maraming tao, na nakakapansin sa di pangkaraniwang pangyayaring pisikal. Hindi siya humihinga, napakalakas niya, walang makapagpagalaw ng kanyang mga bisig at binti, at hindi niya nalalaman ang nagaganap sa paligid. Pinatunayan ng mga Adventista at mga di-Adventista ang pagiging di pangkaraniwan ng kanyang mga pangitain. Sa sesyon ng General Conference noong 1893, sinabi ni Jean Loboro, halos 50 beses ko nang nakita si Sister White habang nasa 3 pangitain. minutes. Siya ay sinuri samantala nasa pangitain ng mga bihasang manggagamot at mayroon tayong mga patutuo mula sa kanila na nagsasabing ang kalagayan ng kanyang pangitain ay hindi abot ng kanilang pangunawa. Magbigay po tayo ng isang example ayon sa sinabi ni Ellen G. White kanina na pinagpapakitaan siya ng mga vision ng nakaraan at ng mga kasalukuyan. Sabi dito sa isang aklat sa Patriarchs and Prophets, page 48. Ang mag-asawang hindi pa nagkakasala ay hindi nagsusuot ng artificial na kasuotan. Sila ay nararamtan ng tumatakip na liwanag at kaluwalhatian tulad ng kasuotan ng mga anghel. Samantalang sila ay nabubuhay sa pagsunod sa Diyos, ang damit nito ng liwanag ay patuloy na bumabalot sa kanila. Alam niyo mga kapatid, nung una ko itong nabasa, nagtanto ko yung nasa Genesis 1 hanggang 3. Marami sa mga Kristiyano ngayon ang nagsasabi na nung lalangin si Eva at Adan ay wala silang damit. Hubot-hubad silang gumagala sa Garden of Eden. Samantalang sinasabi ni Ellen G. White sa kanyang nakita, may damit sila Adan na wala lamang ito nung sila ay bumagsak sa pagkakasala. Kaya isang patunay ito mga kapatid na may liwanag sa iglesia kapag may propita.
ang mga Iglesyang hindi nakakaalam ng ganong history sa Genesis, walang propeta sa kanila kaya hindi nila maipaliwanag ang kasulatan. Muli, makikita natin sa lahat ng mga relihiyon, hindi nila alam na may damit pala ang mag-asawang Eva at Adan matapos silang lalangin. At nawala lamang ito nung sila'y nagkasala. At ito'y naging matibay sa aking pangunawa na mabasa ko itong sinulat ni Ellen G. White. Kaya't marami pa sa Biblia, mga kapatid, marami pa ang nagliliwanag sa pagitan ng komentary ni Ellen G. White. Dahil meron po ako ditong Ellen G. White komentary sa bawat paksa ng Biblia. Nagiging maliwanag po kapag mayroon tayong propetang gagawin sa ating pag-aaral. Dahil sinabi ni Kristo, marami akong sasabihin pa sana, ngunit hindi nyo maintindihan sa panahon ngayon at ipapaalam ko sa huling araw, sabi niya. Kaya ang Holy Spirit ang nagbigay ng pagpapatotoo kay Ellen G. White na magkaroon siya ng mga vision para magkaroon ng pag-guide sa Iglesia kung paano natin uunawain ang mga bagay na mahirap. Sabi sa Juan 16, tayo po? Yes. So, pero pwede mong basahin yung Juan last. Basahin ko po muna para isang talata lang ito. Juan 16, 12 and 13 sabi dito, marami pa sana akong sasabihin sa inyo, pero hindi nyo pa kayang intindihin sa ngayon. Pero pagdating ng Banal Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan niyo ang lahat ng katotohanan ipapahayag niya kung ano lang ang kanyang narinig at ituturo sa mga tungkol sa inyo tungkol sa mga bagay na darating. Maraming salamat po. Thank you very much. Yun po ang napakagandang presentation ng ating affirmative side na si Brother Ruben ng Kilada mula sa Seventh-day Adventist. So dapat tayo ngayon sa cross-examination. First cross-examination ni Brother Alvin Quitamondo. Brother Alvin, 7 minutes. Thank you very much, Mr. Moderator, Bedros Casona, at sa aking kapatid na kaibigan na sabadista, SDA, si Brad Ruben ng Kilada. This is the first cross, kaya ang unang tanong ko sa iyo, Brad Ruben, simple lang, simple and categorical. Na-mention mo kasi kanina na si Mrs. White at kanyang mga sulat, tinuturing nyo as Seventh-day Adventist na spirit of prophecy. Ang tanong ko sa iyo ay ganito. Ang Biblia ba naturo ang spirit of prophecy ba ang patotoo tungkol kay Kristo mismo o ang patotoo tungkol kay Ellen G. White? Alin sa dalawa ayon sa Biblia? Sagot. Ang patotoo ni si Kristo ay ang espiritu ng hula na binigay kay Ellen G. White. Gaya ng binasa natin sa Juan 16, na binabanggit ni Kristo na may mga bagay na hindi nyo maintindihan ngayon at sa huling araw ay binigay niya ang kanyang pinakas. Next question. Next question, Ruben. Sabi mo, ang espiritu ng hula, yung patotoo kay Kristo, nasa kay Mrs. E.G. White. So, ang tanong ko sa iyo, mababasa ba dyan sa Biblia yung sinasabi mo, letra por letra? Yung statement mo kasi plain napakaliwanag at categorical yung statement mo na ang espiritu ng hula na patotoo ni Kristo Jesus ay nasa kay Mrs. E.G. White. Mababasa ba yan sa talata ng Biblia na nasa kay E.G. White, Mrs. E.G. White, ang espiritu ng hula ni Kristo? Mababasa ba yan o hindi? Yes or no? Yes, mababasa. Revelation 10:11.
At sinasabi nila sa akin, dapat kang manghulang muli sa maraming mga bayan at mga bansa at mag-hari. Ang sabi dito, dapat kang manghulang muli. Ito ay hindi tumutukoy kay Juan dahil nakakulong siya. At nangyari ito kay Ellen G. White. Next question. Next question, ang tanong ko sa iyo, letra por letra, tapos binigay mo sa amin, Brad Ruben, Revelations 10:11, tapos binasa mo, wala namang narinig kami na Mrs. E.G. White, ang espiritu ng hula ni Kristo nasa kay Mrs. E.G. White. So, Brad Ruben, yung binasa mo Revelations 10:11, wala namang narinig kami dun kasi walang nasusulat letra por letra. Yun ang tanong ko. So, ang sunod po na tayong, Brad Ruben, ibig sabihin, you have deceived us. No, nililihis mo kami, Brad Ruben, at nililigaw mo kami na kunwari may Ellen G. White, letra por letra, yun nasagot ko, yes. Tapos pala sa Revelation 10:11, wala pala. So nililihis mo kami at nililigaw, Brad Ruben, yes or no? No, hindi paglilis yan. Yan ay prophecy. Pag sinabing prophecy, hindi na mabanggit yung pangalan kung sino ang gaganap. Yun ang tinutukoy. At nagkataon na si Ellen G. White ang tumupad ang utos na yun. At mayroon pang isang talata na magpapatibay dyan. Revelation 19 verse 10. Next question. Next question, sabi mo, Brad Ruben, sa sagot mo ngayon, na hindi na babanggitin ang pangalan ng propeta. So, ang tanong ko sa Brad Ruben, based on that premise, sabi mo, hindi na babanggitin ang pangalan ng propeta. Isang prinsipyo yun sa Biblia na ang propeta na para sa inyo, pinaka-importante yan si Mrs. White. Numero 1 yan the only prophetess that you have in the Seventh Adventist Church. Tapos pala, na-surprise kami, siya, sabi mo, hindi na kailangan banggitin o isabi ang pangalan. Saan yung prinsipyo na yan, Brad Ruben? Mababasa sa Biblia na sabi ng Diyos, ang propeta ko, hindi na kailangan bigyan ng pangalan o walang pangalan ng propeta ko. Saan yan, Brad Ruben? May talata ka dyan, chapter and verse, yes or no? Yes, meron. Ito, magbigay tayo. Hosea 12:10. Ako rin naman ay magsalita sa mga propeta, walang pangalang binabanggit. At ako'y nagpaparami ng mga pangitain, pangyayari kay Ellen G. White. At sa pangangasiwa, ministry ng propeta, ay gumagamit ako ng mga talinghaga, mga sinulat. Next question. Kaya ito ang katibayan. Hosea 12:10. Brad Ruben, sa Hosea 12:10, binasa mo, narinig ko at narinig namin lahat dito. Sinabi lang dyan, nagsalita ko sa pamagitan ng mga propeta, yan lang ang narinig namin sa premise mo na. Di ba, Brad Ruben, nagsinungaling ka at you deceive us? Niligaw naman ulit mo kami at nilihis. Kasi, yung tinanong ko, letra po letra, saan ang prinsipyo na hindi kailangan ang pangalan ng propeta? Wala ka naman palang nabasa dito na walang pangalan ng propeta ng Diyos. So again, Brad Ruben, ipapatuloy mo yung kasinungalingan mo ng Seventh Adventist na kahit walang mabasa na prinsipyo na hindi pangalan ng propeta, okay pa rin sa iyo. Kahit walang pangalan ng propeta, yun ang prinsipyo mo, ipapatuloy mo pa rin kasinungalingan na yan, yes or no? Oo, hindi kasi nungalingan yan. Dagdagan natin, Brother Melvin, ng isa pang talata. Numbers 12, verse 6. Kung mayroon sa gitna ninyo isang propeta, akong Panginoon ay pakikilala sa kanya sa pangitain. Nakakausapin ko siya sa mga panaginip. Hindi na binabanggit ang pangalan. At sabi ng Panginoon, kung mayroon man sa gitna ninyo na isang propeta, nagkataon si Ellen G. White ang tumugon. Next question, Brad Ruben. Sa premise, Numbers 12:6, sundan kita dyan. Basahin ko muna sa premise, Mr. Moderator. Si Yahweh ay bumaba sa inyo ng haliging ulap at tumaya sa pinto ng tulad ng tipanam. Tinawag niya sina Aaron at Miriam. Pakinggan nyo, kung sino mang nais kong piling propeta, nagpakita ko sa kanya sa pinita, nagkinawasak ko siya sa panaginip. Sa talatang 7, ngunit kaibang ginawa ko kay Moises, sapagkat pinagkitawala ko sa kanyang buong sa bayan ng Israel. Brad Ruben, na-mention pala ang propeta na tinutukoy ni Yahweh sa talatang 7, hindi pinutol mo, hindi mo
binuo pagbasa, si Moises pala yun. So ngayon, Brad Ruben, ipapatuloy mo pa rin yung kasinungalingan mo kahit minention ng Diyos si Moises na yung propeta, Numbers 12:6-7, sa inyo walang na-mention, tapos sinabi mo sa Ellen White, ipapatuloy mo pa rin kasinungalingan mo kahit talagang minention dito sa Biblia, letra per letra, si Moses yung propeta. Yes or no? No. Kaya sinasabi niya ng Panginoon, naghahanap siya sa bawat iglesia, ay naghahanap siya ng propeta. Kaya sa Revelation 12:17 ay binabanggit ang nalabis sa iglesia. At sa bawat iglesyang lumilitaw, naghahanap ang Diyos ng propeta. Kaya ang Numbers 12:6 ay akma, kung mayroon man sa gitna ninyo. Next question. Pwede yan. Next question, Brad Ruben. Premise sa Numbers 12:6-7, si Yahweh, ang Diyos, nagpakita kay Moises, harap sa harap, para silang kaibigan, nag-uusap. Kailan si Yahweh o ang Diyos Ama o Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, nagpakita kay Mrs. White, harap sa harapan at nag-usap sila na parang kaibigan, Brad Ruben? Kailan na nangyari sa buhay ni Mrs. White? Aber nga, tapos bigay mo sa amin ng libro, patunay at yung mga witnesses, mayroon ka dyan, Brad Ruben, o wala? Be honest and be truthful. Mayroon, pinagkitaan si Elijah White ni Cristo ayon dito sa kanyang mga sinulat. Dinala pa nga siya sa langit, sa pagitain. Mayroon, napakaraming libro ang kanyang mga sinulat at nagbabanggit siya ng ganon. Brad Ruben, dapat makatotohanan tayo. You are claiming, Time's up, next Brad. question. Time's up, brother. Okay. Okay, no? So, yun po ang first cross-examination ni Brother Alvin doon sa presentation ng ating affirmative side na si Brother Ruben ng Kilada ng Seventh-day Adventist. Ngayon naman, naibigay natin kay Brother Alvin Gitamundok, Chief Apologist ng Roman Catholic, ang kanyang 10 minuto na pagpa-present in regards with the topic. Brother Alvin, 10 minutes. Maraming salamat ulit, Brad Ross Casona, ating Chief and Head Admin dito sa Philippine Debaters Association, ating moderator at moderator natin sa gabing ito, nating talakayan with Brad Ruben ng Kilada ng Seventh Adventist Church na kaibigan natin. At dito, ang topic natin, which is affirmative, ako naman ang negative sa side ng Roman Catholic Church, papatnayan niya na si Mrs. White hindi lang propeta o propetisa, kundi huling sugo ang Diyos sa kanyang bayan ayon sa Biblia at mga referensya. Nakinig tayo mula kanina hanggang natapos si Brad Ruben, 10 minutes niya sa first affirmative stand, walang napatunayan na huling sugo, walang nabasang talata. Napakalaking kalapastanganan niya ng Brad Ruben kasi ang huling sugo dito, palang pinunan mo na ng titulo ating Panginoon Kristo kasi ang wala nang huli pa kay Kristo. Hebreo 1:1 hanggang 3. Noong una nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ayan. So, tapos sa yung age of the prophets na nagsabi in the Old Testament about Christ, prophesying about Christ, sino nang huli? Ngunit sa mga huling araw na ito, sino? Siya nagsalita, ibig sabihin ng Diyos, sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. So kung si propetisa Mrs. White lang sa Batista, isa lang naman siya, wala naman siya kasama. Parang sinabi mo dito, ngunit sa huling araw na to, ang Diyos ng salita sa pamamagitan ni Mrs. E.G. White. Ay hindi pwede yan, Brad Ruben, hindi yan natin matanggap. Kasi yung mga propeta sa Old Testament lupang tipan yun. Wala na pagkatapos si Kristo, mayroon namang propeta na lilitaw. Ano na ngayon ang huhula ng propetang lilitaw after ni Kristo? Kung mas huli pa sa kay Kristo. Nasira na itong sinasabi ni San Pablo sa Hebreo 1:1 hanggang 3 sa pamamagitan ng anak na nilikha ng Diyos ang salibutan at siyang piniling tagapagmana sa lahat ng bagay. 3. Nakikita sa anak ang kaluwalhatian ng Diyos
Kung ano ang Diyos ay gayon din ang anak, siyang nag-iingat sa Sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarang salita. Pagkatapos siyang linisin tayo sa ating makasalanan, siya umupo sa kanan ng makapangyarihan doon sa langit. Hebreo 1:1, 2 hanggang 3. Para din kayong si Felix Isagun Manalo, Brad Ruben, ng Iglesia ni Cristo, huling subo din daw. Nagdebate kami, parang ganito, Hebreo 1:1, 3 din, parang tinutulan ito ni Mr. Felix Manalo. Kayo, nagbago lang ng pangalan, hindi Felix Manalo, Mrs. White. Ay huling sugo na at huling panahon ito si Kristo, letra po letra sa Biblia. Wala kang letra po letra ni Mrs. E.G. White, huling sugo ng Diyos sa kanyang bayan. Dito tayo letra po letra sa Biblia kasi ang Biblia, salita ito ng Diyos, Bardoben, alam natin yan. 2 Timoteo 3:15, 16-17. All scriptures is inspired by God. And inspired by God kasi to teach us the truth. Itong salita ng Diyos sa Biblia, nakasulat dito, mga letra po letra. Ito yung salita at tinig ng Diyos. Yung sabi mo na si Mrs. Ijuet, ang huling sugo, hindi nyo na yun sa Biblia. Bagadaldal nyo lang mga sabadista, mga sabintadbin, kasi mga tao lang kayo, hindi naman kayo mga Diyos Tapos yung salita nyo, ipapasok nyo sa Biblia kahit wala nakasulat dito. Salita ng tao, kahit pipili kami dito, kami sa Biblia. Kasi salita ng Diyos, hindi kami maniniwala sa iyo. At marami na ngayong Katoliko na mulat at mga sabadista, bumalik sa Katoliko. Kasi narinig na nila na wala pala sa Biblia yung mga aral at doktrina. Halimbawa, tulad ng pinatunayan mo ngayon na hindi mo napatunayan, wala pala sa Biblia na Mrs. E.G. White, uling sugo ng Diyos sa kanyang bayan. Ayon sa Biblia, wala sa Biblia. Sa referensya nyo, wala din kami narinig binasa mo pa, sinabi mo pa si Mrs. E.G. White, hindi inangkin na siya propeta, hindi inangkin na siya sugo. Ibig sabihin pala, hindi siya huling sugo sa bayan ng Diyos kasi hindi ka niya inangkin tapos kayo lang nagturo. Yung propetisa niyo at pondador niyo, hindi nga inangkin Kaya layo talaga ba, Ruben? Tapos, sa inyong fundamental beliefs of the Seventh Adventist, the seven fundamental beliefs, page 100, sinabi dyan, the spirit of prophecy is active in the ministry of Mrs. E.G. White, one of the founders of the Seventh Adventist Church, page 100. Hindi mo naman yan kinakaila kasi libro nyo yan. Meron na kayong libro, meron din kami. Page 100 dyan sa fundamental beliefs, seven fundamental beliefs or doctrines of the Seventh Adventist Church, page 100, na ang spirito daw ng hula ay aktibo daw sa ministeryo ni Mrs. E.G. White, isa sa mga pundador ng Seventh Adventist Church. Muntakin mo. Isa sa pundador ng Seventh Adventist Church, dito sa Biblia, isa lang ang pundador talaga at walang iba ng Corinto 3:10 ng 11. For there is no other foundation which we have laid. No other foundation. Sino yung no other foundation? Which is our Lord Jesus Christ. Ang Panginoon Kristo lamang. Ang pundasyon o pundador ng kanyang iglesia, walang kasama. Walang kasama ng Corinto 3:11. Kasi sa Matthew 18, napakaliwanag dyan. You are Peter, and upon this rock I will build my church. Sila mag-isa. Wala siyang kasama, walang mga co-founder, sa Mrs. White, si Mr. James White, si Joseph Bates, at iba pa dyan, si J.C. Andrews. Marami sila dyan, mga pundador dyan 1863 pa lang yan lumitaw, no? Doon sa Perfect Michigan, USA, according to the United States USA Security Exchange Commission. Sa Biblia, si Kristo lang mag-isa, Matthew 16:18. At sinasabi ko sa iyo, ikaw itatayo ko. Hindi itatayo namin. Ang aking iglesia, hindi ang aming iglesia. Mga Adventist, kapangyarihan ng kamatay na hindi magtatagupay laban sa kanya. Sa 19, binigyan ba ni Kristo ng kapangyarihan ng susi ng kaharian ng langit si Mrs. White? Ang mga Adventista sa 1863? Hindi. Sino ang pinagbigyan? Si Pedro. Ibibigay ko sa iyo. Ibig sabihin kay Pedro. Ang mga susi ng kaharian ng langit, pagbawal mo sa lupa, pagbawal sa langit. Ang pentulot mo sa lupa, pentulot din sa langit. Matthew 16:18, wala talaga, Brother Ben. Zero talaga si Mrs. White, pati yung kasama niyang Adventist. Yung sa libro niya, sa page 100,
fundamental beliefs, 27 fundamental beliefs and doctrines of the Seventh Adventist Church, wala talaga, hindi po aktibo ang spirito ng hula ng ating Kristo sa ministeryo ni Mrs. E.G. White, kasi wala si E.G. White dito na tagapagtatag ng iglesia na tinatag ng iglesia sa Matthew 16:18 at pinatutuhanan ng Apostol San Pablo, the only foundation, no other, unang Corinto 3:11 at pahayag 19:10. Ang layo talaga, Brad Ruben, napakaliwanag. Ako may alipin tulad mo. Pahayag 19:10, Revelations 19:10. Na nagpatuto tungkol kay Jesus, sapagkat ang spirito ng hula ay ang patutuo ni Jesus. Ang spirito ng hula ay patutuo ni Jesus, hindi patutuo ni Mrs. White. Kung inihirit mo dito si Mrs. White, dalawa na pala. Isa lang spirito ng hula. Sinabi sana, ang mga espiritu ng hula ay patutuo ni Jesus na binigay din sa patutuo ni Mrs. White. Mga espiritu ng hula. Singular lang po espiritu ng hula. Sino? Patutuo lang ni Jesus. Kasi singular na. Espiritu lang wala isa. Sino yon? Patutuo ni Jesus Kristo. Isa lang, correspondence. Hindi espiritu ng ulat o Kristo. Tapos meron pang Mrs. White. Meron pang Felix Manalo. Iba pa dyan sa ibang reliyon. Joseph Smith, etc. Naku, brother, huwag natin dagdagan ng Biblia. Sabi dito ni San Juan, padahayag 22:18-19. Huwag niyong dagdagan ay nakasulat dito. Sino mang magdarala sa nilalman aklat na ito ay daragdagan ng Diyos sa kanyang mga salot na nakasulat dito. Pagwawakas sa pahayag 22:18. Delikado yan, Dadrubin. Madagdag ka ng salot mula sa Diyos. Oseas 12:10, binasa mo. Ang tinutukoy dyan ng propeta, may pangalan dyan ng mga propeta. Mali yung prinsipyo mo na pagpropeta ng Diyos, walang pangalan. O ibig sabihin, mag-aangkin lang sa Diyos kasi walang pangalan eh. Yun pala kalusot niyo, pati si Felix Manalo. Dadalhin, okay ako dyan kay Mrs. White, walang pangalan. Kami din dito sa inyo, walang pangalan eh. Para makalusot lahat eh, lahat na propeta na. Pati ikaw, Brother Robin, tuwinig mo na lang ang kinin propeta ka kasi walang pangalan ng prinsipyo mo eh. Hindi ka makakalusot kasi dito sa Numbers 12:6-7, sa talatang 7, pinutol mo, nilis mo kami at niligaw. Letra po letra, si Moses yung propeta na kinausap ng Diyos, nang harap-harapan at parang kaibigan. Isinisusunod, nagsinungaling ka, mayroon sa maraming libro, dinadaw pa daw sa langit, wala ka naman nakuha dyan na libro ni Mrs. White. Walang ganyan na nangyari sa ginawa ni Yahweh kay Moses na harap-harapan, nag-uusap daw si merong mga testigo, merong nagpatuto, nakikinig si Miriam at si Aaron, kanyang mga kapatid. Isinisusunod siya ng mag-isa na naginip. Siya even thought she was demon possessed. Ang iba siya nagsabi na sa balista na si Mrs. White nasiraan ng bait eh. Paano yan? Walang patutuo. Yung patutuo meron. Ang patutuo, Mateo 19, meron yung talata, Brad Ruben, 14 hanggang 16, dapat 3 o 2 magpapatutuo. Si Mrs. White lang nalaginip siya lang mag-isa. Tapos pagkagising na sinabi na sa ibang Adventista, napakita sa atin si Jesus. Eh, wala namang prueba eh. Sabi-sabi lang. Sa Oseas 12:10, si Propeta Oseas yan ang tinutukoy ng Yahweh ng Diyos Old Testament. Hosea chapter 1, verse 1-3. May pangalan rin si Propeta Oseas. Sa Amos 3:7, walang alam ang Diyos kung hindi na pinapaalam sa kanyang mga propeta. Amos 3:7. Si Amos din yung tinutukoy niya sa Amos 1:1-3. Ito lang talaga ba doon, Seventh Adventist ang walang pangalan. Walang tayo sa Biblia, walang pangalan eh. Walang salamat na Diyos, hanggang dito na lang. Okay, thank you very Maraming much. salamat. Yun po ang presentation ng ating negative side na si Brother Alvin Gitamundok, Chief Apologist ng Roman Catholic. So, tuloy tayo sa 7 minutes cross-examination ng ating affirmative side na si Brother Robert. 7 minutes, Brother Robert. Oh, Brother Alvin, handa ka na ba? Yes, always ready. Okay. Sige ba? Sabi mo po nila, Brother Alvin, na si Kristo ang huling propeta at wala nang kasunod. Yes or no? Tama po ba? Dito, hindi ako nagsabi, Hebrews 1:1-2. Sa huling panahon, sa katapusan ng panahon, finally, God the Father has spoken to His Son. Hindi ang Diyos Ama o si Yahweh nagsalita pa sa ibang tao.
Yung salita ni Jesus, yun ang finale. Yun ang dala ng mga apostol, mga propeta sa New Testament. Next Yun question. na yun. Walang si Mrs. White. Okay. Sunod tanong. Sabi dito sa previous muna ako, Efeso 4:11. At pinagkalooban ni Kristo ang mga iba na maging mga apostol at ang mga iba ay mga propeta at ang mga iba ay evangelista, mga guro at mga pastor sa ibang salin at naglagay si Kristo ng mga apostol sa iglesia, mga propeta. Tututulan mo ba ito, Brother Alvin, na sinabi dito na naglagay si Kristo ng propeta sa iglesia? Paano nito? Hindi ko tutulan yan, Brad Ruben, kasi nakasulat yan, letra po letra. Pero ang tinutuko yan, walang kasama din si Mrs. White, si Joseph Smith, si Felix Manalo, at iba pa mga false prophets in the modern times ngayon. Kasi sa panahon nga ni Kristo, mga apostolan, Episode 3:5-6, apostol at propeta. Yung mga apostol, sila din mga propeta. Oh, sila yung mga apostol sa panahon ni Kristo, hindi yun sa panahon ni Next question. 1840s. Sunod ilan sa mga apostol ang propeta? Silang lahat ba, Ruben? Episode 3:6, no? 5, sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa kanya mga banal na apostol na mga propeta. Episode 20, itinatag kayo sa pundasyon ng mga apostol at ng mga propeta. Yun ang mga apostol, 12 lang ang pundasyon eh. Revelations 21:14-19. Kaya 12 din ka-propeta mga apostol. 12 apostles is the 12 Next prophets, question. the 12 prophets, the 12 apostles. Hindi kasama si Mrs. White. Itong nasa Efeso 4:11. Sabi dito, at naglagay si Kristo sa iglesia ng una, mga apostol, sumunod mga propeta. Iisa lang ba ito? Mga apostol at mga propeta. Yes, kasi nga, naglagay siya sa una, sa iglesia, yung tinatag niya sa Matthew 16:18. Yun sa panahon ng Pentecostes, Acts 2:1-47. Yun yung mga apostol at mga propeta. Si Mrs. Smith dito pa sa 1840s, ang layo eh. So yung mga propeta sa panahon niya ni Kristo at mga apostol sa first century church, si Mrs. Smith kasama ba sa first century church? Kasama ba sa mga apostol? Pundasyon ng apostol at Next propeta, question. 12 lang yun. Gawin mo ng 13 ngayon si Mrs. White. Sunod na tanong. Sa Efeso 4:11 pa rin, sabi, naglagay si Kristo sa iglesia ng mga apostol, mga propeta, mga evangelista, mga pastor, at mga guro. Iisa lang po sila. Yes or no? Iisa lang sila sa panahon ng Kristo at ang iglesia na itinatag ni Kristo sa Pentecostes. Unang Korinto 2:28, sabi ni Pablo, yung Episode 4:11, unang-una ang mga apostol. Kayo wala ba? May apostol ba kayo? Wala. Kasi yun nga ang mga apostol ang 12 eh. Pati sa Katoliko, pareha tayo. Ganoon din sa propeta sa panahon din ni Kristo at unang iglesia. Hindi sa 1840s, 1868 at patag sa Next Battle question. ang layo. Sandali lang, Brother Robert. Yung time, sandali lang. Paki-off lang yung camera nung hindi kasali sa debate. Pakisuyo lang, Brother Larry. Off lang yung camera kasi nakikita ka sa screen sa ating live streaming. Brother Larry. Si Larry ba yan? Okay. Di po, pakisuyo na lang po. So, 3 minutes and 9 Dalawang seconds. kasama natin dito, Bad Baler at si Brad Larry. Okay. Paki-off na lang yung camera po ninyo. Okay po, tuloy tayo sa debate. Tuloy sa cross examination. 3 minutes and 9 seconds, Brother Robin. Sunod na tanong, Brother Alvin. Sabi dito sa Haggai 1:13, ang mga propeta ay sugo ng Panginoon. Sa ngayon ka po ba dito? Yes, ang ngayon ako ang tinutulan ko, hindi kasama yan si Mrs. White.
Kasi si Mrs. White kasama sa false prophet na inuhula ni Kristo sa Matthew 24, 4 hanggang 6, na sa mga huling araw bago sa pagbalik niya, lilitaw mga bulaang propeta at mga aral. Yun yung 1863. Nagtatag na sa rin yung iglesia, di kasama sa iglesia na tinatag ni Kristo sa Matthew 16, 18, 19. Ilabing dalawa lang pundasyon ng propeta at apostol. Pahayag 21, 14 hanggang 19. Si Nostradamus na propeta ng Katoliko. Tunay po ba? Ay, hindi yan inangkin ng magisterium ng Iglesia Katolika. Na propeta namin si Nostradamus, ang mga santo namin, ang mga propeta namin, San Francisco de Assis, Santo Tomas de Aquinas, yun ang propeta para sa amin ngayon kasi magkaisa na ngayon ang office of the prophet, an office of the priest, an office of the king, kingship, Next question. prophethood, and priesthood. Wala si Mrs. White. Si Pablo ba ay co-founder ng Iglesia? Yes or no? Yes, sa panahon ng Kristo. No, sa panahon ni Kristo kasi apostol nga siya eh. Propeta si Pablo, apostol din siya, gawa 13 hanggang 5, propeta siya kasama si Bernabe. Pero apostol din siya, si Mrs. White apostol ba? Hindi na apostol si Mrs. White kasi labas na siya sa 12 eh. Sa Revelations 21:14-19, 12 na talaga Next pundasyon question. ng iglesia. Pahayag na yan na Revelation. Tapos dagdagan mo, Mrs. White. Ilang numero si Mrs. White? Number 13, 14, 15. Tutol ka din na ang mga propeta ay mga co-founder. Oo nga, wala kong tutol. Basta yung propeta, apostol din, co-founder din kasi Episodus 20, let Apolita, you are founded on the church upon the foundation of the apostles and prophets. Kaya yung mga apostol, ayun ang tunay na pundador at mga propeta din sila. Isinisusot, propetista lang mag-isa, hindi nga sila 12 ang Adventist na nagtatag ng Seventh Adventist sa 1863. Tapos hindi pa sila apostol. Ibig mo Wala pa si Mrs. White. Ibig mong sabihin, Brother Alvin, lahat ng apostol ay propeta. Iya, sabi ko nga eh, kaya nga ang spirito ng hula, ang spirito ng prophecy, o ng Corinto 14:21-23, nandiyan nilan, pahayag 19:10, ay ang hula, spirito ng hula, ay ang patutuo ni Jesus, kaya nagpatutuo ba ni, para kay Jesus ang dalawang propeta? Yes, yung talata mo, John 16:13. Si Mrs. White, apostol ba? Hindi. Next question. Hindi siya nagpatutuo kasi hindi siya apostol. Question, saan mababasa na lahat ng apostol ay mga propeta? Oh, hindi mo alam. Episode 3 ko, binasa ko lang bago. Tapos Episode 20, you are founded. Ephesians 2:20 na lang ha. Bukod sa Episode 3, letra po letra. You are founded upon the foundation of the apostles and the prophets. Time O up. 12, mabintik ka. Una kung ibahin mo yung propeta. Yes, time's up na, Brother Alvin and Brother Ruben. So, yun po ang last cross-examination dito sa first round ng debate nito ng topic na kanilang pinag-uusapan. Patutunayan ng Seventh-day Adventist na si Ellen G. White, ang muling propeta ng Diyos sa ating panahon. Affirmative side dito si Brother Ruben Abal ng Kilada, Seventh-day Adventist, at negative side si Brother Alvin Gita Mundok ng Roman Catholic Church. So bigay natin ang 10 minutes rebuttal stand ni Brother Ruben Abal ng Kilada. Brother Ruben, 10 minutes. Yes, maraming salamat at magandang gabi ulit. Si Brother Alvin ay nangangamuti pagdating dito sa mga propeta. At kung mapapansin nyo, ay nililihit ni Brother Alvin ang Ephesians 4:11. Sabi dito, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol. Hindi sinabing ang lahat ha. At ang mga iba ay mga propeta. At ang mga iba ay ebanghelista. At ang mga iba ay pastor at mga guro. Ayon kay Brother Alvin, iisa lang daw itong mga apostol daw lahat ito.
itong mga apostol na ito, mga propeta din. Iniiwasan ni Brother Alvin na maiwalay yung propeta. Kasi ayaw niyang tanggapin na sa isang iglesia ay may propeta. Yan. Kita niyo mga kapatid ha, pagdating sa debate, mabutasan ka lang ng kunti, talo ka dyan. Ngayon, sabi dito sa Hosea 12:10, ako rin naman ay nagsalita sa mga propeta. Mga propeta, walang binabanggit na pangalan. At ako'y nagparami ng mga pangitain. At sa mga pangangasiwa ng propeta ay gumamit ako ng mga talinghag. Mga sinulat ito. Ngayon, dito sa Efeso 4:11, naglagay si Kristo ng propeta sa iglesia. Ngayon, dito sa Revelation 12:17 ay may binabanggit na nalabi sa kanyang binhi. Ang tawag dito ay The Remnant Church, sabi dito. Tingnan natin, 12:17. At nagalit ang dragon sa babae, church, at umalis upang mata sa nalabi sa kanyang binhi, na siyang sisitupad sa mga utos ng Diyos at mga may patutuo ni Jesus. Itong nalabing iglesia na ito ay may patutuo ni Jesus. Ano ang patutuo ni Jesus? Yan ang tanong dyan. Hindi ito naunawa ni Brother Alvin kung ano yung patutuo ni Jesus ito. Revelation 19:10. At ako'y nagpatira pa sa kaniyang panan upang siya ay aking sambahin. At sinabi niya sa akin, ingatan mo, huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid. Ang tinutukoy dito, kapatid ng mga propeta, na mayroong patutuo ni Jesus. Sumamba ka sa Diyos sapagkat ang patutuo ni Jesus ay siyang espiritu ng hula. Ang mga sinulat ni Ellen G. White ay tinatawag na spirit of prophecy. Ngayon, ang tanong, bakit hindi mabasa si Ellen G. White sa Biblia? Siyempre, sabi dito sa mga talatang binasa natin kanina, sa Hosea 12:10, sa Numbers 12:6, mga propeta ang binabanggit. Kung mayroon sa gitna ninyo na isang propeta, akong Panginoon ay pakikilala sa kanya sa mga pangitain. Kakausapin ko siya sa mga panaginip. Ayon sa mga nagpapatuto, nung makita nila si Ellen G. White na nagkakaroon ng mga vision, kanila itong itinala. Mga Adventist at mga hindi Adventist sa Amerika ay namangha sa pangyayaring ito. At naitala ito at kinilala si Ellen G. White na propeta, totoong propeta. Anong sabi ni Kristo? Sa bulanas sa totoo. Sabi ni Kristo, Mateo 7:20, by their fruits ye shall know them. Ngayon, hanapan niyo ako ng talata o mga dokumento na si Ellen G. White ay labag sa pamantayan ng Biblia. Isaiah 8:20, sa katusan at sa pagtotoo, maliban na kung sila'y magsalita ng ayon sa mga bagay na ito, tunay na walang liwanag sa kanila. Lahat ng mga sinulat ni Ellen G. White umaayon sa Biblia, mga kapatid. Ito, bigyan ko pa kayo ng isang example. Sabi ni Ellen G. White, doon sa cross, noong si Kristo ay mangagutan ng hininga, dinalaw siya ng Ama. Ito, inusisa ko mabuti ito, mga kapatid. Hindi ako paniwain. Inusisa ko mabuti. Nung mabasa ko ito noon, talagang nagsaliksik ako. Sabi dito sa Desire of Ages, page 1101, sabi dito, sa makapal na kadilimang yaon ay napakubli
ang pakikiharap ng Diyos. Ginawa niyang kulandong ang kaliliman at ikinubli niya ang kaniyang kaluwalhatian sa mga mata ng mga tao. Ang Diyos at ang kaniyang mga banal na anghel ay nasa tabi ng krus. Ang Ama ay kasama ng kaniyang anak. Gayon may hindi pinakikita ang kaniyang pakikiharap kung nakalabas lamang sa ulap ang kaniyang kaluwalhatian. Sana'y napuksa ang bawat taong tumitingin at sa napakangingilabot na sandaling yaon ay hindi dapat aliwin si Kristo ng pakikiharap ng Ama. Sabi dito sa mga unahan pa, noong malagutan ng hininga si Kristo, nagdilim ang paligid na katulad ng hating galit ayon sa Biblia. Hindi makita ng kaniyang katabi ang kaniyang kasama. Sa sobrang dilim na yon, ayon kay Ellen G. White, ginawa ng Panginoong Diyos ang kadilimang yon para huwag mapuksa ang lahat ng tao naroon dahil dinalaw ng Ama si Kristo doon sa kanyang kamatayan sa cross. Ito ang pag-ibig ng Ama sa kanyang anak. Si Ellen G. White lamang ang nagtala ng ganitong pangungusap, mga kapatid. Sa Biblia, mababasa natin, nagdilim mula ika-6 hanggang ika-9 na oras. Sobrang napakadilim na kagaya ng hating gabi. Yun pala, bumaba ang Diyos Ama. Dinalaw niya si Kristo para hindi mamatay ang lahat ng tao naroon. Naglagay siya ng napakakapal na kadiliman para yung kanyang kaluwalhatian hindi makapuksa sa mga tao naroon. Isa lamang yan, mga kapatid, sa napakaraming sinulat ni Ellen G. White na nagbibigay liwanag sa Biblia. Kaya natupad ang sinasabi ni Juan ng Panginoon dito sa Juan 16:12-13. Marami pa sana akong sasabihin sa inyo, pero hindi niyo pa kayang intindihin sa ngayon. Pero pagdating ng banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan niyo ang lahat ng katotohanan. Ipahayag niya kung ano lang ang kaniyang narinig at ituturo sa inyo tungkol sa mga bagay na darating. Ang banal na Espiritu, mga kapatid, ang siyang gumagawa sa mga propeta, nagbibigay ng mga pangitain, mga panaginip. Napakaraming sinulat si Ellen G. White, mga kapatid, na ikinukumpara ko dito sa Biblia ay talagang nakakapangilabot. Matibay na katotohanan ang lilitaw sa iyong isipan kapag kayo magbabasa ng Spirit of Prophecy ni Ellen G. White. Walang kontra dyan. Hanapan niyo ako ng kontra na sinabi ni Ellen G. White kontra sa Biblia. Lahat ng kanyang mga sinulat. Ngayon ang tanong, bakit pinabubulaan? Bakit maraming tumutuligsa? Tingnan niyo sa internet. Wala ang propeta si Ellen G. White. Wala niyan. Pero ang tanong, nakatunayan niyo ba? Hindi niyo kayang patunayan yan. Lahat ng akusasyon ay tumutukoy lamang sa sinasabi ng Biblia. At nagalit ang dragon sa babae at sa nalabi sa kanyang binhi na siyang tumutupad sa mga utos ng Diyos at may patuto ni Jesus. Ang Seventh-day Adventist Church ay tumutupad sa kautusan ng Diyos at mayroong Spirit of Prophecy ni Jesus Christ. Ang Espiritu ng Huda ni Kristo, ang kanyang patutuo ay inihayag kay Ellen G. White. Ngayon, hinahanapan tayo ng letra por letra. Saan mababasa sa Biblia si Ellen G. White? Ayon dito sa mga talata, hindi nagbabanggit ang Panginoon ng pangalan. Kung mayroon sa gitna ninyo na isang propeta, makikita ako sa kanya, kakusapin ko siya sa mga panaginip. Mababasa ba si Ellen G. White? Hindi mo sinabi dyan. Ginawa ang Biblia, wala pa si Ellen G. White. Ngayon, anong katuparan? Revelation 10:11. Manghula kang muli sa maraming bayan, bansa, wika, lahi. Sinong bumanag? Si Ellen G. White.
Ngayon kung itataas natin yung pagbasa, nagkaroon ng pagkabigo istorya na naganap sa panahon ni William Miller. Sabi sa Revelation 10, dyan sa talatang yan, sabi ng anghel, kainin mo itong aklat, matamis sa iyong bibig, pagdating sa tiyan ay magiging mapait. Ito yung karanasan ng mga Millerites. Time. Matamis ang Brother. kanilang time na po. Yes. Ikaw Thank you. Thank you. Brother Alvin, ready ka na ba? Yes, Badros, I'm ready. Okay, set natin yung 7 minutes dito sa cross-examination, sa rebuttal. So, Brother Alvin, 7 minutes. Okay. Before my question, so moderate, allow me to read a Bible verse, but Ruben, as a premise, no? Deuteronomio 18:20 hanggang 22. Batay dito magtatanong sa aking first question. Ngunit ang sinumang propeta ang magsalita para sa ibang Diyos o kaya magkunwari nagsasalita para sa akin, subalit hindi ko naman ninatasan, ang propetang tulad niyon ay dapat patayin upang matiyak ninyo kung ang sinabi ng propeta ay galing kay Yahweh o hindi. Ipang paglatandaan, kapag hindi nangyari o nagkatotoo ang sinabi niya, na hindi mula kay Yahweh, ang mensahe niya ay gawa-gawa lamang niya. Huwag ninyo siya katatakutan. Deuteronomy chapter 18, verse 20, 21, 22. So ang tanong ko sa iyo ngayon, Brad Ruben, alam ng buong mundo yung great disappointment in 1844 na pumalpak. Hindi lang si Mrs. White, si William Miller at lahat ng mga Adventist yung panahon sa 1844 hindi nagkatotoo na bumalik si Kristo dito sa lupa physically. So ibig sabihin na ngayon, hindi man nagkatotoo, natupad ito ang Deuteronomy 18, 20, 21, 22 kay Mrs. White. Ruben, na mula ang propeta siya, yes or no? Clarification po muna, Mr. Okay, cut the time. Hindi, categorical na. Oh, sige, sige. May cut the time lang. Ano ang hindi nagkatotoo, Brother Alvin? Alin dyan? Alin ang hindi nagkatotoo? Hindi ka nakinig sa question ko, Brad Ruben, napakaliwanag ng sabi ko. Kasi yung 1844, the great disappointment na hindi bumalik si Kristo literally dito sa lupa physically, alam yan buong mundo, hindi lang sa Batista. So ngayon, sa Deuteronomio, ulitin ko na lang tanong, Brad Ruben, makinig kang mabuti. Deuteronomio 18, 20, 21, 22, letra po letra. Kapag hindi natupad yung hula ng isang propeta, ibig sabihin bulaan sa propeta. So ngayon, sa 1844, si Mrs. White, alam niya, yun din ang paninindigan na tulad ni William Miller at ibang mga Adventista na babalik si Kristo physically. Hindi nangyari, hindi natupad. So ibig bang sabihin, yes or no, categorical, plain simple, na bula ang propeta talaga, hayag na walang propeta si Mrs. White in 1844. Yes or no? No. Alam niyo ba na si Pablo, ay tumulad din sa panahon niya pero hindi natupad. Ibig bang sabihin, bulaan din si Pablo. May hula din si Pablo na hindi natupad. Next question, Brad Ruben. Si Mrs. White, noong 1844, di kasama sila ni William Miller at ibang Adventist. Silang lahat eh. Hindi pa nagbago yung aral nila na atonement doon sa Second Temple in Heaven, 1844. Yung pagtarating pala ni Kristo, pagbalik ito sa lupa. Di ba, isa sila ng paniniwala na 1844 talaga, October, babalik si Kristo physically, literally. Di ba, Brad Ruben, yes or no? Di ba, kaisa sila ng paniniwala ni Mr. Miller? Yes or no? Be truthful, Brad Ruben. No, si L.G. White, pa lang siya. Nag-aaral siya sa pamumuno ni William Miller at ang kanilang pagkaunawa, si William ay ang Panginoon Jesus dadating dito sa lupa 1844 pero ang hindi nila Next question. Next question. Holy place. Maraming salamat, Brad Ruben, sa pag-amin mo ngayon na talagang ang panindigan ni William Miller at Mrs. White na darating si Kristo October 1844. Magkaisa sila eh, hindi sila na-divided eh.
Wala namang tutol si Mrs. White dyan sa kanyang mister na si James White sa premise, Mr. Moderator. So ngayon, Brad Ruben, nasunod ko na tanong. So ngayon, pipilit mo pa rin na tunay na propeta si Mrs. White ang mga Adventista, pati na rin si William Miller. Lahat silang mga Adventista nung panahon, kaya tatalpak na yung 1844, great disappointment, buong mundo alam na hindi bumalik si Cristo literally, physically. Ipipili mo pa rin sa buong mundo na tunay na propeta si Mrs. White, kaya tatalpak. Yes or no? No, hindi si White ang humulan doon. Si William Miller. Si William Miller ng aplikasyon. Pero marami nagpapatunay na tama ang kalkulasyon ni William Miller. Malinaw yung kanyang aplikasyon. Dito niya sa lupa pinagpalagay yung pagdating ni Next Cristo. question. Next question. Sunod na tanong, Brad Ruben. Kung tunay na propeta si Mrs. White, dapat malaman niya, i-correct ni agad si William Miller na, Mr. Miller, propeta ako, nakita ko, 1844, hindi pala isipot pagbalik ni Cristo dito sa lupa. Bakit hindi na correct? Kung tunay siya na propeta, Brad Ruben, bakit hindi na kinorek si Mr. Miller? Na alam niya, mali pala. Kasi kung tunay na propeta, alam mo na mali yung expectation ng false prophet eh. So kung tunay na propeta si Mrs. White, bakit hindi na kinorek at naniwala siya? Okay? Sagot. Explain in 30 seconds, sagutin mo ko. Noong time na yon, hindi pa pinagpapakita si Ellen G. White, hindi pa siya tinatawag, hindi pa siya propeta nung time na yon. 17 years old siya nung time na yon, hindi pa siya propeta. Hindi pa siya propeta? So, tanong, hindi pa siya propeta, sabi mo, bakit pagdating ng 1844, binago ng interpretation, naging propeta na agad siya, 1844 din. Before October 1844, hindi siya propeta. Pagka October 1844, binigyan niya ng bagong kahulugan, propeta na siya. Yes or no? Yan bang ibig sabihin niyan, Brad Ruben? The same year, hindi propeta, tapos naging propeta. The same year, October 1844, nung napalpak na. Sagutin mo kung Brad Ruben, yes or no? Yes, paliwanag natin. Before si William Miller ay padalpat sa kanyang pag-istima. Hindi pa propeta si Ellen G. White. Pero pagkatapos ng pagkabigo, pinakitaan ngayon si Ellen G. White. Ayon sa Revelation 10:11, magbulat ang muli. Doon pa lamang si Ellen G. White pumasok. Next question. Pagkatapos ng pagkabigo. Next question. Dito sa Last Days Events, sa libro ng Sabalista, Ellen G. White ang author, page 38. Beros, excuse me? Yes, go ahead. Tuloy. Go ahead. Okay. Page 38, sabi dito ni Mrs. White, Testimonies for the Church, 1879 ito nasulat, chapter 4, paragraph 307. Many who call themselves Adventists. So sila yun, mga Adventists have been time setters. Ng oras at ng araw. Time after time has been set for Christ to come to return on earth. But repeated failures have been the result. Paulit-ulit daw na kapalpakan ang resulta. So aminin mo ngayon nga si Mrs. White, umamin pala na silang mga Adventista, pati kayo, paulit-ulit ha, hindi isang beses lang sa 1844, pumalpak lagi. So yan ba ang propeta mo, palpak na propeta? Si Mrs. White at lahat ng Adventista, lahat sila dito, sabi dito ni Mrs. White. Sa ngayunan mo si Mrs. White, nabulaan pala kayo, lahat. Brad Ruben, yes or no? O tutulan mo? Tutol ako sa pagkanawa mo, Brother Alvin. Ang sabi dyan, Adventist, ang tawag sa kanila, mga Adventist, dahil naghihintay sila sa pagdating ng Kristo, pero hindi sila yung Seventh-day Adventist. Hindi pa na itatatag ang Seventh-day Adventist sa panahon yan. Noong 1844. Next question. Next question, Brother Ruben, ibig sabihin itong Testimonies for the Church, Book 4, paragraph 307, sa sulat ni Mrs. White, 1879 na eh. Hindi to 1844, Brother Ruben, ibig sabihin, nagbulaan ka ngayon, nagsinungaling ka, hindi mo pala alam itong libro ni Mrs. White, 1879 pala eh. Propetisa na si White, ito sabi sila lahat ng Adventist, set ng date, mas palpak ng palpak, mga false prophets. Tapos sabi mo,
hindi pa propeta. 1879 na. So, ibig sabihin ngayon, ipipilit mo yung kasinungalingan mo, Brad Ruben. Lantara ngayon. 1879 na. Yes or no? No, 1879, sinulat mo yung nangyari. Tinutukoy niya yung nangyari noong 1844. Hindi dyan sinabi na sa panahon na yun, noong time na yun, hindi. Tinutukoy lang niya yung pagkabigo noong 1844. Brad Okay, Ruben. time's up. Time's up, Brother Alvin. Okay, sige, sige. Naubusan na ng time. Yun po, no, ang cross-examination, first cross-examination dito sa rebuttal stand sa affirmative side at saka sa negative side. So, bigyan natin ngayon ang rebuttal stand ni Brother Alvin Kitamundo for 10 minutes. Brother Alvin? Magandang gabi ulit sa ating lahat, lalo na sa ating kaibigan at kapatid si Brad Ruben Angkilada sa Seventh Adventist. Dating personal, no? Hindi to personal atake at meaning, hindi sa aralan, sa doktrina lang tayo babanat. No? Ngunit ang truth is really hurting, no? Masakit din talaga ang katotohanan. Dito sa natayman lang ako, no, nabutan ng oras. Say by the bell si Brad Ruben. Ito sa libro ulit, no, sa kanila, no, Ellen G. White Last Days Events. Rebuttal stand ko ito. Page 39, binasa ko kanina, page 38. Sabi niya, before po noong 1879, nag-ensenying ang mga Adventist, yun ang palpak. Ibig sabihin talaga, mga Adventista. Tanggapin na natin yung sagot ni Brad Ruben, before 1879. So lahat ng Adventista, ibig sabihin, sakop before 1879, mga palpak. Yun ang ibig sabihin ni Brad Ruben, before 1879. Kailan natatag? 1863. So, tinatag na Adventist ni Mrs. White, ni Mr. James White, ni Joseph Bates, at ni J.C. Andrews, at iba pang Adventista, after ng William Miller, nagtatag sila sa 1863 sa Battle Creek, Michigan, USA, according to USA Secretary State Commission. 1863 pa yun eh. 1879, mention of 1863. Ibig sabihin, 16 years. So 16 years, nagtatag sila after 16 years, 1879, sinabi ni Mrs. White, hindi kasama nga sila Mrs. White dito. Pwede siya na si Mrs. White dito kasi nagtatag na ng English siya after 1844, 1863, ilang tayo na, almost 20 years na. Kaya na nagpagkalaga Brad Ruben no page 38, many who have called themselves Adventists, sila yun, many. Wala namang iba. Iba, Saksi ni Jehovah, Churches of God, o Catholic, o Presbyterian. Hindi naman yung mga Adventist mo, Presbyterian, pati kami Catholic ko eh. Pero talaga Adventist dito have been trendsetters. Time after time had been set for is to come. Hindi pala 1844 ng isang beses. Time after time, set ng set. But repeated, failures repeated nga eh. Hindi yun referring to 1844. Nagkamali ka Brad Ruben. Nagsinungaling ka, sabi mo, referring yung Madalbis, 1844, the great disappointment. Hindi eh, kasi repeated failures. Ibig sabihin, after palpak ng 1844, nag-set pa ulit. Nag-set pa ulit. Repeated failures had been the result. Ngayon, Cardinal, how did Mrs. White brand the time setters na sila mga Adventista? Some have set a time, and when that has passed, the presumptive spirits have not accepted rebuke, but they have set another and another time. But many successive failures, palpak na naman. Maraming beses have stamped them as true prophet of false prophets. False prophets. Brad Ruben, kailan to sinulat ni Mrs. White? Fundamentals of Christian Education, later na to ha? Page 335. Anong taon? 1895. Kanina, 1879. 1895 na naman ngayon. Di ilang taon na naman after 1879. Diba? 24 years after. More than 2.5 decade almost. Nag-set sila din, mga Adventist din. Inamin yung sulit. As false prophets. Hindi na 1844. Kasi 1895 na sinulat after 1879. Brad Ruben, magising ka naman, Brad Ruben. Maawa ka naman sa kaluluwa mo, Brad Ruben, at sa pamilya mo. At sa mga kapatid mo din, mga sabadista. Kasi Mrs. White na umamin, false prophet sila. Hindi lang siya, kundi lahat ng Adventista. Mga
Palpakin mo lahat ng Adventist na set ng time, napalpak in 1879, nag-set, tapos in 1895, ganun pa rin ang sitwasyon ng mga Adventista sa panahon ni Mrs. White, napalpak na naman, they are false prophets. After 1895, set pa rin eh. Naniwala nga si Mrs. White na before siya mamatay, babalik talaga si Kristo. Kaya yan. Tingnan natin. Sabi ni Mrs. White dito, page 40 sa likod lang. I understand that Brother E.P. Daniel sa Setware, set time, kasama niya, contemporary, kasama niya din si E.P. Daniel sa Adventista. Set time stating that the Lord will come within 5 years. Magtakin mo, kailan to? 1887 plus 5. Ibig sabihin, naniwala si Mrs. White, 1892, pabalik. Tingnan mo, 1892 before 1895, totoo talaga yung sinabi ni Mrs. White sa page na dito. I have the impression will not go abroad that we are time setters. We are time setters. Kasama si Mrs. White. Sumama kay E.P. Daniels na 5 years daw from 1887, pabalik na ulit si Kristo. Naku. Tapos dito, time prophecy after 1844 daw. So sabi niya ngayon sa letter 48, 1876, it is really not wise to have children now. Hindi na dapat tayo mga Adventista magkaroon ng mga anak. Time is short. The perils of the last days are upon us. And the little children will be loved Jesus wept before this. Some of us who now believe will be alive upon the earth. And some of us shall hear the voice of the archangel in the trump of God. Yung unang Suleto 4:16 na mangyari daw sa kanila. Naku! Inaman si Mrs. White. Nakarinig ba siya ng voice of the archangel sa unang Thessalonica 4:16? Review nito, July 21, 1888. Wala na talaga, Brad Robin. Huwag mo nang hinto. Grabe na to. Sobra na to. O sabi ni Mrs. White, He has put it in our power through cooperation with Him to bring this sin of misery to one end. Kailan? 1903 na naman. Matatapos na daw itong misery of the world. 1903 sinulat na education, page 264. And it shall have become a law that the tradition of the first day shall be met with punishment. Then their cup will be full. So matatapos na rin ang Babylonia, 1886. Anong nangyari sa inyo, Brother Ruben? Bakit hindi na naintindihan yung sabi ni Mrs. White? Namatay si Mrs. White, she was disappointed eh. Kasi wala talaga nangyari, mga 1915 yata siya namatay, 1916. Hindi talaga bumalik si Kristo. Kaya nga, totoo ito sinasabi dito sa Biblia, Deuteronomio 18, 20, 21, 22, upang matiyat ninyo kung ang sinabi ng propeta ay galing kay Yahweh o hindi. Ito ang palatandaan, kapag hindi nangyari o nagkatotoo sinabi na, yun na hindi mo na kay Yahweh. Ang hula na yun ay gawa-gawa lamang niya. Huwag ninyo siyang katakutan. Deuteronomio 18 verse 20, 21 to 22. Hindi nangyari. Great disappointment 1844. Tapos set ng set after 1844. Hindi rin nangyari. Natatag na lang 1863. Bakit Michigan USA, Seventh Adventist Church? Nandiyan yan sa Google, History of the Seventh Adventist Church. Time setter sila, mga Adventist daw. General Word Adventist, hindi kasama Katoliko, hindi kasama yung Protestante, sila lang. Set na set after 1844. O palpak na palpak, many times. Anong brand niya? Page 40 dito sa librong ito. False prophets. Set na set. Kailan lang sinabi na 1895. After 1817, 1895, set na set pa rin. Hanggang namatay siya 1915, 1916. Hanggang ngayon naniwala pa ito sila, Brad Ruben. Ito silang mga batch ngayon na panahon, naniwala ito sila, mga sabris na nabuhay ngayon na talagang sa lifetime nila, babalik si Kristo. Brad Ruben, ustaan tayo, Brad Ruben. Magsabay na tayo siguro sa henerasyon natin, mamatay tayo dito, pati si Badlos, mawala na tayo dito sa mundo. Hindi pa rin babalik si Kristo eh. Ang pusta natin eh, iwan na ito sa mga anak natin. Kung naniwala tayo, maabutan pa ka ng pagbalik sa panahon natin ngayon. Ay, naku, Adventist kayo. Kaya kung mamatay kayo, hindi pa bumalik si Kristo. Kaya nga Adventist. Kaya naawa ko dun sa viewing ko, namatay na Adventist. Nung namatay sa December last year, sabi ko, sa aking isip, kawawa naman ang viewing ko, namatay na Adventist. Hindi niya
na experience at pagbalik ni Kristo. So, ibig sabihin, talaga yung Adventist na reliyon niya. Kaya siya Adventist siya, yung tapos namatay siya. Yun na pamuli experience ko, yun si Mrs. Wakay na eh. I'm sorry talaga, Brother Ben, I'm not here to hurt you, but I just have to tell you the truth, no? Kung masaktan ka sa katotohanan, ibig sabihin, nasaktan ka kay Kristo, hindi kay Brad Albi. O yan ang napakaliwanag, Efeso 2:20, paano matunay ng propeta si Mrs. White. Tulad isang gusali kay tinayo sa pundasyon nilagay ng mga apostol at mga propeta. Lamat ng panulukan ay si Kristo. Ang foundation stones, 12 lang yan, Bagdubin, pahayag 21:14 hanggang 19, Metropolitan. Ito bagong Jerusalem na to eh. Ito yung iglesia. Ito sa lupa at maging sa langit, 12 lang talaga. 12 apostol, yun ang 12 propeta. Napakaliwanag dito. Ang pader ng lungsod ay may 12 pundasyon. At pagsulat sa mga 12 pundasyon, mga pangalan ng 12 apostol ng Kordero. Yung 12 propeta, yung 12 apostol, yun yung nakasulat ng pangalan. Si Mrs. White, nakasulat mga pangalan dito. Mali lang yung prinsipyo mo na propeta, hindi nakasulat sa Biblia. Dapat propeta, pundasyon ka ng iglesia, nakasulat ka sa Biblia. Pahayag na to, 21:14 hanggang 19, 12 lang. Ibinagdagan mo si Mrs. White, 13 na si Mrs. White. Magagawa na kayo ni Joseph Smith. Sinong number 13, 14 sa inyo? San Felix Manalo pa. Sinong number 13, 14, 15 sa inyo? Nandito pa sa Elistoriano. Iba pa dyan mga huling sugo dyan. Pati na ito si Kibuloy. Paano tayo naglumin eh? Magkagawa siya kayo sa number 13, 14, 15, 16, 17, 18, etc. Labing dalawa lang. Hanggang 12. Kami mga Katoliko, tama na sa amin 12 kasi si Pedro, ang foundador namin sa Roma. Si Pablo din. Roma 16:23, Pro Romaeus Catholicos Ecclesias. Ganoon din si Pedro, gawa 11:31, yung iglesia na nilibot niya, Iglesia Katolika, Himenon, Ecclesias Catholicos, Kaides, Iglesia Kasumara. Walang Adventista doon, puro yung Katoliko ang fundador namin. Si Cristo, 12 apostol. Kaya sumubra, Mrs. White. Okay, yun po si Brother Alvin sa kanyang rebuttal stand. So, tuloy tayo sa 7 minutes cross-examination ng ating affirmative side na si Brother Ruben Naval ng Kilala. Brother Ruben, 7 minutes. Yes, thank you. Brother Alvin, kung sinasabi mo kaninang nag-sit ng paghuhula na katulad noong 1844, sino ang nag-sit? Lahat sila, Adventist eh. Yes. Oo, basahin ko dito ulit. Sabi ni Mrs. White. Si Mrs. White nagsabi, hindi ako, sa libro niya dito. Page 39, makinig ka. Many have called themselves Adventists. So lahat ng Adventists in general, sila lahat. Kailan to? 1879, Testimonies for the Church. Mga patutuo niya sa iglesia, Mrs. White nagsulat. Time after time has been set for Christ to come, but repeated failures have been the result. Next So page question. 39, they are stamped as false prophets. Mga bula ang propeta. Next question. So, binabanggit ni Ellen G. White dyan na may mga taong nagsisit ng ganon ding prophecy at yung mga taong yun ay yung mga bukita yung kay Ellen G. White. Yes or no? Yes, at ang specify dito ni Mrs. White, sila mga Adventist, kaya kasama nga siya eh. O, Adventist, letter A, capital A, o. Wala naman sabi, Catholic din at Protestant, Adventist talaga eh. Adventist man si Mrs. White, at ikaw, Adventist ka rin, hindi kasama ka dito, set na net, palpak ng palpak. They are branded false prophets, page 39. Kailan? 1895. So from 1844, palpak. 1879, palpak. Next 1895, palpak pa rin. Hala, napagkamatay ni Mrs. White 1915-16, palpak pa rin. Sinabi ba ni Ellen G. White na kasama siya doon sa nangulang muli, nagkaroon ulit ng pag-times. Yes or no? Yes, kasi siya nagsulat dito, Adventist. Sino bang Adventist? Kasama siya eh, 89 years na dito sa page 40.
I understand that Brother E.P. Daniel said it was set time, stating that the Lord will come within 5 years. Kailan to? 1887, so plus 5, 1892. Naniwala naman si Mrs. White. But I hope the professor will not go abroad, that we are time setters, we. Next Kami ay question. mga time setters. Next question. Alin ang malinaw dyan? Tinutulig sa ni Ellen G. White yung mga nag-time sitting o sinasangayunan niya na kasama siya sa mga nag-time sitting? Kasama siya kasi hindi na sinaway. Kasi siya din, Ellen White also hope na babalik talaga si Kristo in her lifetime. Anong patunay? Dito na naman sa page 42. Oh, some will hear the voice of the archangel. Some of us, apart na si Mr. who now believe will be alive upon the earth. Buhay pa rin ang pagbalik ng Kristo. Marinig ang tinig ng arkanghel. Kailan? 1888, page 42 dito. Wala na. Wala, sobra na to, Brad. Ano yan? Yung huli mong sinabing yan, nasabi ni Ellen G. White, palitin mo yan doon sa kanina na nag-time sitting? Yes or no? Yes, kasi July 31 to 1888, mas later pa to kanina sa 1879, maliwanag dyan, some of us who now believe, kasama si Mrs. White, will be alive upon the earth and shall see the prediction verified. Makita daw yung hula na tupad. And hear the voice of the archangel and the trump of God, 1 Thessalonians 4:16. Next question. Wala talaga ba naman pero mong itinit. Post province talaga eh. Wala. Kanina yung mo, Brother Alvin, tinutulig sa ni Ellen G. White yung mga nag-time sitting. Ngayon naman, yung binabanggit dyan, sinasabi ni Ellen G. White na dadating si Kristo. Tama po ba? Oo, kasi walang nabasa ko dito na tinutulog siya niya. Si P. Daniel siya, sinang-ayunan niya, sabi niya, I hope the impression will not go abroad that we, kasama siya, we. Ano bang we sa'yo, Brad Ruben, yun muna yung pinas English, we, tayo, kasama si Mrs. White, pati si James White, our time setters. Kailan to? 1887 plus 5, 1892. Ilan, 1888. Pwede mo basahin yung buong sentence na sinabi ni Ellen G. White na kasama siya dyan sa mga tutulig sa niya na nag-time sitting. Oh, ito na lang sa 1888 ang basahin ko muna ha, kasi iba yung 1895 at 1892. The hour will come. Buo ito ha. It is not far distant. And some of us, hindi daw malayo. And some of us, kasama si Mrs. White, who now believe will be alive upon earth. Buhay pa daw siya, balik siya sa Kristo. And shall see the prediction verified. Makita daw yung hula. Matupad, prediction verified. And hear the voice of the archangel and the trump of God. Next 1 question. Thessalonians 4:16. 1888, palpag na naman si Mrs. White. Palpag na lang yung naglumin eh. Balik ka na sa Katoliko, manumit ko. Panahon pa. Next question. So, magkaiba pala yung pananalitang yan kaysa kanina sa pagtulig sa niya dun sa mga nag-time sitting. Magkaiba pala. No, hindi magkaiba, hindi na tinuligsa. Huwag mong gamitin ang salitang tinuligsa. Sinang-ayunan niya eh. Kasi siya mismo din, sumama din siya na baka nga darating talaga si Kristo pati sa lifetime niya. Ito ang finale sa 1888, the hour will come. It is not far distant, hindi na malayo. And some of us, kasama si Mrs. White, saka si Mr. James White, Mr. niya, who now believe will be alive upon the earth. Buhay pa Next daw sila, question. nagpagbalik ni Kristo. See the prediction verified. And hear the voice of the archangel, 1 Thessalonians 4:16, natupad ba? Palpag, Next question. kaya, palpag 1888, 1895, 1915, 1916, hanggang ngayon kayo, palpak kayo, mamamatay kayo, Adventist kayo. Wala kayo alam to Adventist, your false prophets. Next question. May oras pa po ba? 1 minute and 10 seconds. Sige ba Ruben, kay ubusin natin to para mabisto to. Si Pablo, Brother Alvin, si Pablo, lumuna din. Nadadating si Kristo nung panahon niya. Kaya sabi niya, maghanda kayo. Ang tanong, pumalpag din ba si Pablo?
Hindi pumalpak si Pablo kasi wala siyang mga petsa, wala siyang taon, walang 1844, wala siyang 1859, wala siyang 1895, wala siyang 1888, at walang 1915-16. Hanggang namatay si Pablo, wala siyang petsa kasi Matthew 24:36, nobody knows the hour and the day and the Next time and the question. year. Kayo may year eh. False prophets talaga kayo, Pablo din. Next question. Si Pablo, nung sabihin niya na dadating ng Panginoon, nangyari ba o hindi yung sinasabi niya? Categorical. Hindi nangyari ka, wala naman sa petsa binigay eh. Nagbigay ba si Pablo ng petsa? Eh, si Nilin, nagbigay ng petsa, Great Disappointment, 1844, pumalpak, hindi talaga bumalik eh. May petsa ba si Pablo? Walang petsa si Pablo. Sabi ni Pablo, Matthew 24:36, sabi ni Kristo, walang araw at walang petsa. Ito yung petsa na petsa, 1885, 1950, 1956, hanggang ngayon na eh, you believe that grace will come in your lifetime? Eh, you're a false prophet. Brother Alvin, no? So, yun po yung last cross-examination dito sa rebuttal stand. Pero bago ang lahat, batiin muna natin si Grace Barrios, nanonood, si Amy Alfonso, Gumerno Velero, Ardi Sumaya, Romeo Villanueva, si Hamza Abdul Aziz, si Magpiaon Tataman, si Chinlo Arca. So, maraming salamat sa inyong pag-comment sa ating chat box. Ano? So, kumusta din, magandang gabi din sa ating GC, sa Philippine Debaters Association GC. So, sana ay maging maayos lang ang inyong mga pag-uusap dyan. So, tuloy tayo dito sa summary conclusion kay Brother Alvin Gitamundo. Brother Alvin, 5 minutes. Maraming salamat, Badros, at ating kaibigan si Brad Ruben Nanquiliada sa Seventh Adventist Church, pero no personal lang po, agenda. Aral lang lang, binabanata natin. Pero napapansin ko si Brad Ruben, pinapawisan mo siya. Relax pa yung Ruben, no? Tapos inom ng tubig kasi yun lang, that's a normal reaction, no? Pero we are not enemies with Brad Ruben, kaibigan pa rin kami. Babalik ako dito sa 5 minutes conclusion ko. Ba't kung subaksing to Brad Ruben, talagang wala na Brad Ruben, wala na ka ng chance pa bumangon kasi knock-out na masyado eh. Kanina pa sa first cross ko, sa second cross ko, dilibro na niyo mismo eh. Dito patunay mo yung false prophet talaga, hindi lang si Mrs. White, lahat ng Adventista, pati kayo Brad Ruben, nakasala may ni Mrs. White, na nagpasakop kayo sa Seventh Adventist Church, ay nitatag ni Mrs. White, Mr. White, ni Joseph Bates, J.C. Andrews, in 1863, Battle Creek, Michigan, USA, in 1863, United States Security Success Commission na record, page 38 dito sa libro, Last Decibels by Mrs. Ellen G. White. Meron kong libro nito, ang Kubadubin, pag-aralan nyo masyado. Pag-aralan nyo, tama yung tinding na batal din, iwanan nyo agad Badubin, kahit huwag ka na magpasabi sa akin, para hindi masyado nagkakahiya. No? Time of Christ's return, not known, sabi ni Mrs. White, hindi nga known eh. Pero anong sabi niya? Many of called themselves Adventists, hindi pa kasama si Mrs. White. Kasama si Mrs. White kasi sinulat to 1879, 1863, nagparehistro na sila. Seventh-day Adventist Church, Iglesia Adventista, del Séptimo Día, Iglesia Adventista. Hindi to sinaway niya. Hindi sabi mo sinaway. Hindi sinaway. Sinabi niya categorically that Adventists have been time setters. Kasama siya. Time after time has been set for Christ to come. But repeated failures have been the result. So from 1844 na napalpak, great disappointment, hindi bumalik si Kristo literal, napalpak. So false prophet sila based on Deuteronomy 18 verse 20, 21, 22. In 1879, sabi ni Mrs. White, mga Adventist, kasama siya nung na-establish 1863. So after 1863 to 1879, 10 set ng 10 sets silang lahat, kasama si Mrs. White. O 1895, Fundamentals of Christian Education, page 335. Some have set a time, and when that has passed, the presumptive spirits have not accepted the view. But they have set another time, but many successive failures have stopped them as false prophets. Kasama din si Mrs. White dito kasi anong taon to? 1895 pa.
Hula siya noong 1915 eh. Masasama siya doon sa pagbalik sa makikita daw niya. Eh makakarinig daw siya ng boses ng Arkanghel. Based on 1 Thessalonians 4:16. Oh, page 40. Oh, because time repeatedly set have passed. The world is in a more decided state of unbelief than before in regard to the near advent of Christ. Malapit na pagbalik ni Kristo, sabi ni Mrs. White. They look upon the failures of that church as we discussed, and because men have been so deceived, they turn from the truth substituted by the word of God at the end of all things is at saan? Sa panahon na daw nila, ang katapusan ng mundo, Testimonies for the Church, Book 4, paragraph 307 in the year 1879 ulit. I understand that Brother E.P. Daniel sa circular set time. O kasama niya, hindi niya inaway si Daniel na, huy, wag kang mag-time set. Set time stating that the Lord will come within 5 years. So from 1887 plus 5, 1892. Now I hope the impression will not go abroad that we, kasama si Mr. are time setters. Kasi nag-expect na si Mrs. na babalik talaga si Kristo before her death. Adventist nga eh. Pero false nga Adventist nga. Namatay sila lahat mga Adventist na nagtatag, nagsunod na Adventist Church. Sa Water Creek, Michigan yung sila, 1863. Lahat ng Adventist na false prophet kasi namatay sila ng Adventist na hindi bumalik si Kristo, hindi nila naabutan. So hindi talaga sila Adventist. Wala silang naabutan na bumalik si Kristo. Na Advent. O selected messages, Book 2, page 84, in the year 1897. Tingnan mo. O ngayon dito sa likod, no, dito, the Review and Herald, July 31, 1888, the hour will come. Darating na daw ang oras. O, tingnan mo ang oras. Alam niyo, Mrs. White, sa lifetime niya, ang oras daw darating. It is not far distant, hindi na malayo pa na oras. And some of us, kasama si Mrs. White, some of us, sila, who now believe, naniwala ng malayata, will be alive upon the earth. O buhay pa. And shall see the prediction verified. Nagpaliwanag. Makita daw na ang hula ay matupad. Prediction verified. Ano bang English na hindi nyo maintindihan dito mga sabadista? Por Diyos po santo. Maawa naman kayo mga sabadista sa kaluluwa nyo. And hear the voice of the archangel and the trump of God. Based in 1 Thessalonians 4:16. Kailan to? Review and Herald, July 31, 1888. 1895, 1888, 1872, 1892, 1950, 1960, namatay na lang si Mrs. White. Yun, kailangan, dentist, ikaw walang nangyari. Lahat ng mga time set. Ikaw yung walang nag-time set din kayo sa lifetime nyo, babalik si Kristo. Di ba, pinipres siya sa mga puti-pito na sa Badista ngayon, sa buong mundo, nababalik si Kristo sa lifetime nyo, mamatay kayong lahat dito, mag-time ko, hindi pa malamit si Kristo. Ito, traffic talaga. Thank you very much, Brother Alvin, sa summary conclusion for 5 minutes. So, bigyan natin kay Brother Ruben Abal ang 5 minutes summary conclusion. Brother Ruben? Yes, thank you. Hindi mo ba alam, Brother Alvin, sabi mo ang religious writings, yung binabanggit mo yan, tinutulig sa ni Ellen G. White yung mga nag-time sitting ulit. Pag sinabi nag-time sitting, katulad ng ginawa ni William Miller, nag-eschatology, nagpintada. Maraming noon ng mga Adventista ang nag-time sitting. Kaya sabi ni Ellen G. White, wala na dapat na time sitting pagkatapos ang 1844. Maraming lumitaw noon na nagpapanggap na propeta sila. Anong nangyari? Nagsilayas yun. Naging mga offshoot. Nagsialis dahil sinasaway ni Ellen G. White. Ayun, yung pinapangatang mo, Brother David, na bula ang propeta si Ellen G. White dahil sa kanyang isang salita. Narito yan, tingnan natin. Testimonies for the Church, Volume 1, page 131 hanggang 132. Ipinakita sa akin ng mga taong naroon sa conference. Sabi ng anghel, ang iba ay magiging pagkain ng or at ang iba ay magiging biktima ng 7 huling salot. Ang iba ay buhay at mananatili sa lupa upang ilipat sa langit sa pagdating Kristo.
ang salitang ito ni Ellen G. White ang ginagawang armas ng mga kampo ng Dragon para sabihing bulaan si Ellen G. White. Pero nagkakamali kayo dahil si Pablo man ay sinabi din yan. 1 Corinto 7, 29-30. Sabi dito, mga kapatid, ang ibig kong sabihin ay maigsi na ang panahon. Mula ngayon, ang mga lalaking may asawa ay maging tulad sa walang asawa. At ang mga umiyak ay maging tulad sa mga hindi umiyak. At ang mga nagagalak ay maging tulad sa mga hindi nagagalak. Roma 13 verse 12, malalim na ang gabi at ang araw ay malapit na. Kaya tulaksin na natin ang mga gawa ng kadiliman at ating isakbat ang mga sandata ng liwanag. Sa panahon ni Pablo, humula din siya. Pagdating na ang Panginoon, anong nangyari? Dumating ba sa panahon ni Pablo? Hindi. Ngayon tinatanong ko si Brother Alvin, hulaan ba si Pablo dahil yung kanyang sinabi? Oo. Hindi. Anong sabi dito ni Ellen G. White? Sabi dito, dapat tandaan ng mga pangako at pagbabanta ng Panginoon ay pawang kondisyonal. Ellen G. White, Selected Messages, Book 1, page 67. Ito, anong dahilan bakit hindi dumating ang Panginoon sa panahon ni William Miller? Ito, dito sa page 217, sabi dito, pinanukalan ng Diyos na subukin ang kanyang bayan. Tinakpan ng kanyang kamay ang isang pagkakamali sa pagbibilang ng mga panahong ukol sa propesiya. Hindi natuklasan ng mga Adventista ang pagkakamali kahit na ang pinakamagaling sa kanilang mga patunggali ay hindi rin ito natuklasan. Ang binabanggit na Adventista dito ay ang mga Millerites. Ang tawag sa kanila ay mga Adventista. Pero hindi sila Seventh-day Adventist. Hindi pa naitatag ang SDA Church. Kahit daw yung mga pinakamagagaling sa panahon na yun, hindi natuklasan yung pagkakamali. Nagkamali sila sa implikasyon. Ang paghula ni William Miller, dadating si Kristo dito sa lupa na may dalang apoy. Pero hindi pala. Sa holy place, sa most holy place, dumating si Kristo doon sa sanctuary sa langit. Sabi ng kanilang ang inyong pagbilang ng mga panahong ukol sa propesiya ay tama. Pero sabi, meron ngang malaking pangyayaring malapit ng ngunit hindi ito yung inihuhula ni Miller. Ito ay ang pagpahikayat sa sanglibutan at hindi ang ikalawang pagparito ni Kristo. Ayon sa pag-aanaw ng matatalinong tao, mayroong pagkakamali sa pagdating. Ang nasa isip ni William Miller, dadating si Kristo dito sa lupa. Pero ayon sa Biblia, si Kristo ay dadating doon sa sanctuary sa langit. Sabi dito, ang panahong inaasahan ay lumipas at si Kristo ay hindi napakita upang iligtas ang kanyang bayan. Yung mga may tapat na pananampalataya at pag-ibig na naghintay sa kanilang tagapagligtas ay nakaranas ng matinding kabiguan. Gayon may naisapatukaran ang mga layunin ng Diyos. Time's up. May pagpapag ba? Wala na. Okay, thank you. So, yun po, ang debate sa gabing ito, katatapos na debate sa gabing ito sa pagitan ng Seventh-day Adventist at ng Roman Catholic Church. Si Brother Ruben Abal and Brother Alvin Gitamundo.